Hello everyone! Sa Cris po ulit ito. Mag-upload na naman po ka ng video. At ang video i-present ko po ngayon wala pong kinalaman sa sakit natin. Mag-unbox po ako ng sa palagay ko isa sa pinakamaganda at magaling na case ng cellphone, ang Spigen po. Halika! Samahan mo ko Bago ko may pagpatuloy itong presentation ko, katulad po ng dati, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, maayos at maganda naman pag-subscribe po kayo. Pinutin nyo na rin yung notification bell icon para sa tuwing mag-upload ako ng video, manonotify po kayo at magbibigyan pa kayo ng kopya. Ang mga ina-upload ko po mga video yung mga bagay-bagay, mga sitwasyon at pagkayaan na nakakapekto sa pagka-stroke survivor ko. Nagbabasa-basa din po ako ng artikulo tungkol sa sakit ko at sinishare ko po yun sa mga viewers. Naglalagay po ako ng link sa description para nasa ko na mabasa nyo na nabasa ko. At nag-share din po ko na ibang mga bagay katulad nga po dito Spigen Slim Armor Case para sa S9. Tara, umpisahan na natin! Yun nga po ang unboxing ko ng Spigen Slim Armor Case para sa ito po, papakita ko po sa inyo. Yan. Yan po ang pinaka case. Ngayon, ang ginagamit ko po ngayon para mag-video yung tablet ng app ko, kaya medyo malabo. Plastic ko po, maganda, matibay, at saka palagay ko, kahit mahulog to, hindi ba sa mabubukulan o mababasag yung cellphone ko. Maganda po siya, malambot, at saka palagay ko, tatagal talaga to. At saka lang yun, minungasang distante, saka ayan po, Ito pong case na to nabili ko po sa Shopee. Kaya, kung meron po kayong cellphone na 9 at balak nyo bumili ng case, kung tumitingin po kayo ng mga case, ito po, ganda po ito. At sa mga kaibigan natin na nanonood, hindi nyo pagsisisiyan kung nag-search kayo ng mga case para sa S9 ninyo na Samsung. Maganda po ito. Tama-tama nga po sa akin kasi ako pa butterfinger. Madaling mahulog ang mga
cellphone sa kamay ko. Trademark po nito ay nasa US. Kaya maganda po ito. Marami po pong mga case sa market na magaganda, pero iilan lang po yung talagang case na masasabi ng case talaga. Ito na po yung isa sa kanila. Kaya kung dati nyo bumili ng case, i-consider na po ninyo ito. Ang Spigen Slim Armor Case for S9. Actually, marami pong style of brand. Makakapamili kayo kung Xiaomi bang style po nyo, o baka Oppo, o baka naman Realme, meron po sila. O kaya iPhone, napakarami. Kaya subukan nyo po i-search dito. Paano po? Hanggang dito na lang isinare ko lang po sa inyo yung experience ko na unboxing. Sige po, bye-bye na po. Bye-bye, salamat! Salamat!